Ito na pala yung kilalabasan nung vinyl na nilagay ni Daddy. Meron pang hindi na ilagay doon. Pero okay lang. At least na ano na dito. Meron ng ano dito sa sala namin. Kasi wala talagang floor mat to. Eh maganda at vinyl lang yung pinili namin ni Daddy. Ang ganda. And yung button ko doon ilalagay ko dito. Siguro maglalagay din ako ng wallpaper dito na yung parang ano pang aesthetic din yung design. Eto pala yung video na dumating na yung aming TV rack namin na super excited talaga ako. Unboxing time! Ito naman sa vlog ko. So, ayan, nag-assemble na si Daddy. Yung paa niya. And then, may mga number naman yan eh. Hello! Etong cabinet rack na to ay meron itong dalawang cabinet. Ayan, yung isa is lagayin ko lang yan ng charger. And yung dalawa namang cabinet is lagayan ko naman dyan yung mga susi tsaka yung mga abubot namin dyan. Nilagay ko lang dyan para agad ko siyang nakikita. And dumating din yung bracelet DIY ni Dariela kasi magtitinda daw siya dito sa bagong apartment namin. Kasi maraming tao dito guys, magtitinda ako din dito soon. Hi! Sa July 1 pala yung enrollment dito sa elementary school. July 1 ko i-enroll siya. Ayan, ang ganda oh, 149 lang itong bili ko dito guys. Ang ganda. Madami pa to. Nilagay lang ni Dariela sa isang laruan niya. Ano ba ito? Ayan, dami. Para hindi na siya mag-cellphone. Dami na. Bye! Paliguan ko na rin siya. Dami nagtatanong dito sa TV rack. Ilalagay ko na lang sa comment section yan. Ano lang yan? Mura lang yan. Ayan, nandun lang yung mga mini karaoke namin. Ayan. Kain tayo guys. Ay, nagluto ako ng dinding na may hipon. Habang nanonood kami. Nantay pa namin si Daddy. Pero nagutom na kasi kami. Kain tayo. Kain si Dariela. Favorite niya yun. So ayan, magluluto tayo ngayon ng spaghetti. Ayan. Nakada na yung hotdog. Tsaka ito, yung spaghetti, Filipino sauce. Nagpapakulo na rin ako para sa spaghetti sa noodles. Ayan, nakapag-grocery pala kami kagabi. Hindi na ako nakapag-vlog doon. Kasi, rush na talaga yun. Anong oras na rin. Ito, may mga biscuit lang dito. Wala pa yung mga lagayan ng mga pagkain. Dito, nilagay ko muna dyan kasi wala pa akong lagayan ng mga grocery. So, lalagay na natin itong spaghetti noodles. Lang naman para may pagkain lang si Dariela. Kasi gutumin ko eh. So, ayan, gumagawa na ako ng sauce. Yan, nilagyan ko lang yan ng nasal cream. And then, ito na, luto na. Kain tayo. So, ayan, kain tayo guys. Ito yung kay Dada. Kain tayo. So, ayan na, gano'n lang ako ng gatas ko. Kain tayo, kakabsat. Weird. Spaghetti and bread. So, ayan, naikabit na pala yung aking itong kurtina dito sa lababo. Tingnan nyo naman, ang ganda. 145 lang yung binayaran ko. 3 na yan. Free shipping. Sa TikTok. Ayan. Ilalagay ko sa description yung kanyang link. Ang ganda nito. Ayan eh. Ayan siya. Aesthetic lang din. And then, ayan, inaantay ko pa yung in-order ko na lagayan ng mga plato. Yung dish rack. Ang ganda lang niya, oh. And maglalaba tayo ngayon. So, ayan, maglalaba ako. Nagluto ako ng kaldereta. Pupunta kasi mga pinsan ko and nakapagluto na rin ako ng kanin. Ayan, kaldereta. Yummy, kain tayo. Hindi ko na na-vlog ha kasi nagmamadali ako eh.
nagmamadali kasi ako nagluto. Pero ayan yung aking kaldereta. Maglulumpia din. Ayan, lumpiang toge. Magpiprito rin ako niyan. Mamalengke kami ngayon ni Dariela kasi ano lang naman to, malapit lang naman yung palengke dito. And ipapakita ko sa inyo yung DIY wallpaper namin ni Daddy. Hindi ko na kasi na-vlog yung pagkabit namin pero nandun sa TikTok. And Guys. update pala sa ngipin ko. Ayan na, 6 months na siya. Ayan na, ang bilis umurong nito Guys, oh. So, ayan yung DIY wallpaper namin ni Daddy. Tingnan nyo naman, sobrang ganda. Ayan, napaka-aesthetic talaga. So, yung electric fan, and then, yan. Pag ako nakapag-ayos, nandiyan pa yung tumbler ni Dariela. Tingnan nyo naman, ang ganda. Kakaaliw, ang ganda nga. Ang ganda lang talaga. Bala ko ilagay dyan sa gitna is yung family picture namin. Ito, nabili ko lang din to. Itong YouTube button ko, ilalagay ko dito. And then, maglalagay ako doon ng family picture namin. And then, yung mga flower, ang dami nagtatanong yan. Sa TikTok ko lang yan nabili, guys. Yan, o. Pumamalingki kami today, guys. So, ayan, nagprepare ako ng ulamin namin ngayon, monggo. Meron tayong dahon ng ampalaya. Ito. Bumili lang ako ng 10 pesos nito. Basta pag nagmumunggo ako, talagang medyo maraming gulay. Kasi nga, si Dariela. Lalong-lalo na ako kasi mahilig talaga ako sa gulay. And then, ito, lalagyan ko din ng hipon. Ayan, tsaka kamatis. Tingnan nyo, 10 pesos. Marami na siya. And then, ito naman is, ipriprito ko naman to. Ayan, nakabili ako ng galunggong. Meron akong nakita na pwesto doon sa palengke. And if God's permit na makuha namin yun, sana makuha namin yun ni Daddy. Kasi pangarap ko talaga magkaroon ng sariling pwesto. And then titignan namin kung ano yung mga ititinda namin doon. Talagang sa palengke siya and maraming, alam naman natin maraming tao sa palengke and dinadaanan siya. So magandang area talaga doon. And eto, pinicturan ko siya. And tinanong ko sa katabi ko kung magkano ang rent doon. Nasa 15 daw, 15K. Balak ko itinda doon is yung gasan, tsaka yung mga mantika, mga itlog, and then sa labas is barbecue. Magpa-barbecue sana kami doon kasi kalsada na siya. So ayan, yun talaga yung balak ko. And sana makuha namin yung pwesto, Lord God. Magluluto ako ng monggo. And dito is wala pa akong lagayan. Di ba kasi dumarating yung in-order ko sa TikTok. Ako yun kasi ayaw ko naman na nandito lang naman ako sa bahay. Although meron naman akong income. Kaso nga lang mas maganda na nagtutulungan talaga kayong mag-asawa. And sana makuha na namin, Lord. Kasi balak ko talaga yun yung para sa amin ni Daddy. And para makuha ko rin yung mama ko sa probinsya kasi sobrang pasaway yun. Sana makuha ko siya para naman siya yung kasama ko doon sa tindahan. So ayan, sana makuha ko, Lord God. So ayan, magluluto tayo ngayon ha. Samahan niyo ako para magluto and yun, balikan ko ulit kayo mamaya. Nakapainit na ako ng mantika. Lagay na natin yung bawang sibuyas and then isabay ko na rin to. Then, ilalagay ko rin itong hipon. Ito na yung monggo. Lagay na natin itong gulay. Ganyan ako mag-monggo. Maraming gulay. Takpan muna natin. Daming gulay, diba? Palitin ko muna ito. May sili. Ito yung sili na Ilocano na yung hindi maanghang. Kalabasa, kay Dariela, and yung talong. Favorite ko kasi talong.
And wala pa akong kawali. Diyan po nagprito. Sarap ng monggo. And then after nyan, ilalagay ko naman itong dahon ng ampalaya. Ibig sabihin, may pumasok dito. Nagsisip mo yun mula sa